Nagbibigay puti ito lalo na rin sa ating balat. Kumuha lamang ako ng pinakakape kahit barakong kape ay pwede nating gamitin. At naglagay lamang ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Napakaganda rin ang pinakadala ng kape lalo na rin sa ating balat dahil napakadami nitong benefits. Pagkalagay-lagay ko nito, kumuha ako ng baking soda. Pagkatapos, naglagay lamang ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Nakakatulong din ang dala ng baking soda na nagbibigay pusyaw lalo na rin sa ating kutis. Kasama na dyan yung pangingitim o yung pinaka dark spot. Pagkalagay-lagay ko nga nito, kumuha pa rin po ko ng isang sangkap na aking ilalagay pa ang aloe vera gel. At pagkatapos, 1 teaspoon nga po ang aking inilagay. At dito nga sa mga pinagsama-sama natin, nakakatulong siyang magbigay puti, pusyaw na rin sa balat na nagbibigay exfoliate na rin. Kahit isang beses sa isang linggo ay pwede natin itong gawin kahit papano na exfoliate natin ang ating kutis. Dahil pag nakakaranas tayo ng dryness o maligasgas magaspang sa balat, makakatulong tong ating ginawa. Dahil na rin sa mga pinagsama-sama natin, kasama na rin ang pinakakape na mayaman na rin to sa antioxidant. Bukod pa dyan, ang pinakadala ng aloe vera gel na pinapanatilihin itong moisture, hydrated na rin ang ating balat. Nakakatulong to lalo na rin sa pangingitim o dark spot sa paggamit. Kumuha lamang ng pinakabulak. Dahan-dahan idampi, ilinis na rin to sa ating balat. 3 to 5 minutes, napakaganda ang dala nito lalo na rin sa ating mukha. Kahit pa sa pinakagilid, dahan-dahan natin i-scrub para matanggal na rin ang pinaka-white hands at pinaka-black hands. At pwedeng-pwede mo na rin to isabay lalo na rin sa pagligo. Sobrang refreshing, lambot, kinis sa balat. Kahit sa parte ng ating katawan ay pwedeng-pwede natin tong i-apply, dahan-dahan i-massage. Sobrang gaan sa balat, napakalambot ng pinaka-resulta. At nakakatulong magpaputi at pusyaw lalo sa ating kutis. Pagkatapos maligo, pwedeng-pwedeng gumamit ng mga moisturizing na madalas mo na ring gamit para panatilihin ito ang pinakalambot ng ating kutis. Napakagaan sa balat, napakalambot, walang aligasgas na naiiwan o kumakapit. Thanks for watching guys! Bye!